Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na mga OFW dyan. Magandang araw po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi. Ngayon may nakita akong video na naman na pwede nating bigyan ng reaksyon, komento at opinion. Malupit man o matamis. Pero bago ang lahat, panoorin muna natin ang buong video. Alright, intro muna tayo guys. 1, 2, 3. Si Inday Sara, yan ang totoo. Kung wala si Inday Sarang sumabay sa pinsan mo, walang Marcos na presidente ngayon at walang Romualdez na tambalos-los na maging speaker ngayon. Yun lang ang isipin mo. Ang administration na to, malaki ang utang laloob sa mga Duterte. If you remember, sinabi naman talaga noon ni Tatay Digong na he is a very weak leader. Pero, dahil si Senator Amy linigawan ng todo ang ating pinakamamahal na Vice President Inday Sara, gumibin, tinalikuran ni Inday Sara ang kanyang ama. At sinunod na mag-Vice President siya. Mr. Speaker, nakita kita ang laki ng ano mo, katawan mo, tumatayo ka, sabi mo, ako'y maninindigan para sa bayan. Paano ka nanindigan nung panahon ng ibang administrasyon na hindi inililibing ang tiyuhin mo at ama ng ating Pangulo? Nanindigan ka ba? Di ba para kang pugsit doon sa tabi na hindi kayo makapagsalita? Ngayon nagkapoder ka, ang yabang mo na maninindigan ka sa demokrasya. Anong demokrasya ang binibigay mo sa amin? Martial law itong binibigay mo sa amin. Tinago ni Pangulong Duterte sa mata ng sambayan ng Pilipino ang pagpalibing sabi yun? Hindi. Sa libingan ng mga bayani. Dahil tatlong dekada, 3 presidente na ang umupo, hindi na papalibing. Pero matigas din at matikas ang aming pinakamamahal na Presidente Rodrigo Duterte na itinago niya sa sambayan ng Pilipino para lang maipalibing ang tiyuhin mo. Napakawalang hiya mo. Ikaw ang pinakawalang hiyang naging Speaker of the House. Tingnan mo, mga kakampi mo. Kagaya ni Congressman Lagman. Saludo ako dyan kay Congressman Lagman. Dahil sa totoo lang yan, kaya nagsasalita siya. Hindi siya papayag na magtsatsatsak ka dyan, magtanggo ka na lang para magburubaliktad ka. Huwag ka nang sumayaw ng tsatsa dahil hindi ka igi-igi yung tingnan pag nagsayaw ka ng tsatsa. Yun lang. Okay mga dodong, mga Inday, dahil Bisaya man tayo ito, magbibigay tayo ng reaction na saksak sinagol. O sabta na lang po ninyo, kayo na bahala umintindi. Basta kay saksak sinagol, Bisaya ni. Mauna galit na ang mga taong bayan sa inyo, Martin Romualdez, sa pamilya mo at sa mga Marcos. Dahil mga walang utang kayo na loob. Walang utang na loob. Ginamit nyo lang ang mga Duterte para manalo kayo. Kung hindi kayo naging magnet kay Inday Sara, kay Pangulong Duterte, never kayo babalik dyan sa Malacanang. Lalo ka na, BBM. Never ka maging presidente. Dapat inyong tarungon ang inyong pangalan. Tungod sa kadugay na panahon, sirang-sira ang inyong pangalan, ang inyong apelyido. Pero anong ginawa mo? Mas nilala pa.
mas pinalala mo pa ang pang-apelyidong Marcos dahil sa kagagawan mo. Di ko alam anong itawag ko sa iyo, BBM. Grabe ang panira ninyo kay Pangulong Duterte. Ang kakapal na ng mukha ninyo. Grabe ang panira ninyo sa mga Duterte, pati sa mga anak nila. Wala kayong utang na loob. Sino ba nagpalibing sa papa nyo? Sa papa nyo, di ba? Si Pangulong Duterte? Nigalit nga ang maraming tao sa kanya dahil pinalibing ang papa nyo sa mga bayani na libingan. Di ba? Kinalimutan nyo na ata. Wala talaga kayong utang na loob. Lahat kayo, lahat. Pati dyan sa Kongreso ng mga buaya, walang utang na loob. Pati dyan sa Senado, walang utang na loob. Gusto nila maging magnet sa mga Duterte para manalo. Pero ngayon, nasa posisyon na. Pero anong ginawa nyo? Puro panira, puro panira. Unsa, Martin Romualdez? Gusto ka maging king? Gusto ninyo? Charter change? Oh no! Kakapal ng mukha mo. Kakapal ng mga mukha ninyo. Di ka bagay maging king. Pwede. King of the cocks. King of the oink-oink. King of the buaya. Mauna ang dapat sa imuha. Kapal mo rin, Martin, no? Kung hindi dahil sa pinsan mo na mangga, hindi ka dyan napunta sa sa posisyon mo kung saan ka ngayon. Yan ang tandaan nyo. Wala kayo ngayon dyan kung hindi kayo nang gagamit. Ang dami naming nabubudol. Lalo na ako. Ang dami kong nakaaway. Dahil lang sa inyo, dahil kay BBM, pinagtanggol ko. Pero ngayon, anong ginagawa niya? Anong ginagawa niya kay Inday Sara sa mga Duterte? Lagi niyang always siya, kabalo ko, siya ang dahilan sa mga, siya ang pakana sa mga batikos karon kay Inday Sara. Huwag niyo kaming gawing bobo. Huwag niyo kaming gawing bobo na taong bayan. Dahil kayo lahat dyan na walang utang na loob. Ang kakapal ng mukha ninyo. Martin Romualdez, ang kakapal ng mukha mo. Wala kang paninindigan. Ikaw, Senator Amy, hanggang tikom na lang ba ang bibig mo? Di ba friends kayo ni Inday? Lagi mo sinasabi, magkaibigan kami, pero tikom ang bibig mo sa mga pangyayari today, ngayon. Para saan ka ba, Senator Amy? Para sa taong bayan ka ba o para sa pamilya mo lang? Sana naman maninindigan ka, Senator Amy, para sa taong bayan. Hindi para sa kapatid mo na lagi mong pinagtatakpan ang mga hindi mabuti niyang ginagawa sa bansa. Kung gustong manalo, Senator Amy, maninindigan ka. Baka maawa pa ang taong bayan sa iyo. Tsaka ikaw naman, Martin Romualdez, stop mo yung quad committee mo yan at stop mo yung mga ayuda ninyo na selected lang naman ang pinagbibigay nyo kung sino lang ang malapit sa puso. Kakapal nyo din. Pera namin yan, pera ng bayan yan, tapos pinipili lang ang bibigyan. Pinipili nyo lang.
nagbibigay. For ayuda. Sabihin mo, malapit ng eleksyon, vote buying. Kunin namin yan kasi pira namin yan, pero hindi ka namin ibubuto. Hindi namin ibubuto ang mga slate ni BBM. Ano mapapala namin dyan sa slate ni BBM? Lalo na yung Abalos? Di ko makakalimutan yung Abalos at ikaw, BBM. Anong ginagawa niyo sa KOGC? Hindi ako hindi ako member ng KOGC. Pero, mahal ko ang mga KOGC. Marami akong kakilala dyan. Ang kapal ng mukha nyo. Binaboy nyo ang KOGC para sa pangsarili ninyong interes. May araw din kayo. Manigas kayo. Inis ako sa inyo. Kakapal. Kasing kapal. At sana man lang stop mo yan, Martin Romualdez. Ang charter change mo dyan. Dahil kami mga mamamayang Pilipino, ayaw namin sa iyo, sa inyo, mga Marcos Romualdez. Gusto ka maging king? King? King kong? King? King of rocks. Di bali na pinakita niyo na nga ngayon kung gaano kayo kasama, kung paano kayo magdala ng bansang Pilipinas, tapos maging king pa kayo. King kong nyo. Kapal ang mukha mo, ito lang masasabi ko, ang kapal ang mukha nyo, mga manggagamit kayo ng mga Duterte. Hindi nyo ba alam, yung mga Duterte na lagi ninyong sinisiraan, sila ang dahilan kung bakit yung bayan namin, yung lugar namin na puro giyera, sila ang dahilan kung bakit nakamtan namin ang kapayapaan. Wala nang giyera, wala nang mga NPA, mga terorista. Takot na. Kaya wag niyong siraan ang Duterte. Dahil sila ay makatao, makadiyos at para sa bayan. Tingnan niyo naman ang City of Davao. Ang ganda-ganda, ang laki-laki ng improvement. Sa lugar ninyo, kakatawa. Buljakin ko kayo dyan. Kapal ang mukha ninyo. Manggagamit. King of rocks. Mayos kayo. Alright mga kababayan, at dyan nagtapos ang ating komento, opinion at reaction sa video ito. At maraming salamat sa inyong panonood. Sana isuportahan ninyo ang aking munting channel. Paki-like, subscribe, and share, and hit the notification bell para updated po kayo sa aking video. Dalaygon ang Diyos. Daghang salamat. Bye-bye.